Hello guys! Ito ay continuation lang po sa ating gagawin, kaya magsisimula na po tayo. Tayo guys mag-paint. Kaya samahan niyo ako.
Yan na po siya, guys. Antay lang po natin siyang matuyo. Tapos tatanggalin na po natin yung kanyang masking tape. Titingnan natin kung ano na po yung itsura niya. So, ayan na po siya. So, mamaya na lang po pag ano na po siya. Tuyo na po siya. So, see ya! One eternity later. Tatanggalin na po natin, guys, ang masking tape, pero dahan-dahanin lang po natin kasi yung puting pintura, dumidikit po siya eh. Pag na madali po siyang matuklap, hindi ko alam kung bakit. So, yan na po, guys. Ito na po yung sa taas. Next, dito naman po sa baba. Unahin natin siya dito. So, yan na po, guys, ang finished product. Ayan po, maganda na po siyang tingnan. Ayan. Ayan po siya. Kasi ito yung dito sa una. Yung una ko itong ginawa. Nakaraan. Po. Tapos pag titignan mo siya dito, di ba? Di ba? Ganda siya. Wala kasi akong magawa, kaya yan. Yan po siya, guys. So, yun po, guys. Maraming salamat. Thank you. Wala kasi akong magawa, kaya yan. Nag-paint ako ng wall ng aming hagdanan pataas. Ayan, sa gilid-gilid lang po para po maging okay po siya tingnan. So, thank you very much po, guys. Salamat. Until next time. Bye-bye.